I supposed to do. Mm. Free dress better ka. What I need supposed to do. Good morning, everyone. Happy Friday to all of you. This is Miss Jamie Baliana channel. Greeting you a happy and blessed Friday to all of you. Thank you so much for the support, everyone. Brown out po kasi kagabi, kaya ayun, ngayon lang po ako nakapag-update ng live ko. Thank you so much sa inyong lahat. Maraming salamat po.
It's raining everyone. Friday, raining, raining. Nahugigan mo ito ay ngayon, baby loves.
Bibiyok na pala tingin mo. Surot. Good.
Pinindot. Kinilit mo agam tay video si Kaimol. Kaya pala ikot ng ikot, pinindot mo. 10 minutes lang yun, mag-end na. Maraming salamat po sa inyong pagsuporta sa aking live stream ngayon. Hindi ako nakapag live stream kagabi kasi brown out ang brown out dito sa aming lugar. Pero naghabol ako, kaya maraming salamat po sa inyong mga suporta. Idol ka, Memo. Naka-10 video ako sa iyo. Salamat sa inyong pag-tune in.
Kabsat Itnagat Mix TV, maraming salamat Kabsat sa iyong walang sawang suporta sa akin. Tito June MTV, thank you so much sa iyong pagtamsak at pagsuporta. Leia Mer TV Official, thank you so much. Jkoy Watch TV, mega love shout out din sa iyo. My Vlogs, Renlyn Kalakal, thank you so much. Ang aking maring kababayan Mix Vlog, thank you so much. Mega love shout out po sa inyong lahat. Sino pa lahat po nang hindi ko na nabanggit, maraming salamat po. Binabati ko po kayo ng magandang Friday. Dito po sa aming lugar ay umaambon. December 6 pero umaambon. Ang sabi sa balita, parang may darating na bagyo. Naku Lord, sana naman wala nang bagyo kasi masisira ang mga dekorasyon nilang Christmas light sa labas ng kanilang establishments o kaya mga bahay. Sino pa ba yung mga hindi ko nabanggit? Maraming salamat. Lalabs Rosemary Channel, thank you so much. Johnny Chong, the new visitor of my channel, thank you so much. Gloomy ang Friday, gloomy. Ito naman ang aking email, pinindot mo ang aking live stream kaya umikot-ikot. Nakatamad pumasok. Kasi ganito ang panahon, makulimlim na hindi mo maintindihan na may pasulpot-sulpot na ambon. Kamusta din po ba sa inyong mga lugar, guys? Ganito din ba? Tingnan mo, gloomy, parang Good Friday ang dating. Ganito ang drama ng panahon dito sa aming lugar. Ayan, sa kasalukuyan, piniplay ko na lang, tinatapos ko ang highlight ni Idol Kamemo at ang remix ni Kabsat Itnagat Mix TV. Maraming salamat po sa inyong lahat na laging nandyan. At isang tamsak ay maraming malaking bagay na po sa akin yan. Thank you again. At ayan, isa-silent ko na ang aking live stream. Paabutin ko lang to ng 2 hours. Salamat po, salamat. Idol Kamemo, Kabsat Itnagat Mix TV, kayo ang natitirang nakatune in sa aking channel. Additional 1 hour each. Oo, 1 hour each. Thank you so much. Additional 1 hour each sa last mga kasupport na natira sa aking live stream ngayon. Kamemo, Idol Kamemo, 1 hour video play, and Kabsat Itnagat Mix TV. Thank you so much again. Salamat po sa inyo. Sige, i-mute ko lang muna ang aking live stream at ako'y hahanda na para sa aking pagpasok mamayang 8:30 kasi ang pasok ko. Okay, salamat po. 1 hour video play, Kamemo. Okay na, Kamemo, pwede ka nang gumikot din sa iba. Kabsat Itnagat Mix TV, thank you so much.
Panaparan na.
Apay, dabala akong tayo. Tapos na ginakapit niya dito ko ako. Nabubo.